nagsagawa ulit tayo ng follow-up na operation noong July 8, no? Ang tinarget naman natin yung mga tricycles kasi marami namang pumapasok talaga ng tricycle dito. So ang result, nakakuha na naman tayo ng talagang overcharging at saka kulurong na tricycle. Maganda nga dahil magiging warning na sa kanila talaga, pati yung tricycle, yung mga taxi. Nag-uusap-usap na siguro yan na hindi na nila papasukin yung airport. And then, kahit nasaan siguro, kasi malalaman din naman ng ibang pulis yan, lalo na yung local. Ang concern talaga namin yung mga pumapasok dito sa airport dahil automatic naman talaga yan na pagka may bumabang pasahero sa aeroplano natin, malamang na taxi or tricycle ang kinukuha ng walang sundo. So, prone sila as victim ng mga ganitong driver na nagpapasada. So, kayo na rin po yung nagbibigay ng citation ticket sa kanila, yung mga na-violate po? Hindi kami. Kasi sa totoo lang, walang deputies dito sa aviation sa ngayon. LTO ang kasama namin lagi dyan. So, nagpapasalamat niya kami sa LTO dahil galing pa sa region yung mga kasama namin nag-ooperate dito. Nagbibigay din sila ng time na talagang makasama sila sa operation. And maganda yung mga resulta ng mga ginagawa natin. Since yung sir, mamigpit yung pagsisita natin yung mga public utility vehicles, taxi, tricycle. Hanggang ngayon, sir, kumusta na po yung monitoring po natin, yung internal report natin yung mga overcharging po? Yun nga, medyo nabawasan na yung mga overcharging. Pero may nakuha kami yung tricycle nga. Overcharging pa rin yung ibang violation nila doon. Dalawa. Kasi tulad ng ginagawa natin, meron tayong pinapasakay na kasama natin. Baga na-interrupt sila. And hindi ka naman talaga makakahuli kung hindi nung gagawin mo eh. Kasi hindi naman natin nababantayan lahat ng sasakay sa kanila. So, ang plano namin, siguro dire-diretso yan. Magkakandak naman uli kami, an-announce na naman yan. Para kung meron pang gumagawa, edi yun ulit ang mahuhuli natin. Yung mga nahuli natin or na bigyan ng citation ticket, ano yung mga reason nila? Bakit ginagano nila yung mga pasero ng galing sa aeroplano? Siyempre, very common na dyan yung ini-expect nila na magbibigay talaga yung mga kasi madalas galing ng abroad, yung mga sumasakay ng aeroplano or turista, may mga hawak-hawak na pera yan. Prone nga talaga silang biktima. Kasi lalo kung dayo dito, hindi naman nila alam na kung gano'ng kalayo yung pupuntahan. Mabubulaga sila pagka ang lapit pala, ganun ang charge sa kanila. Lastly, sir, so ano mensahe po natin, lalo na po yung mga galing mga ibang bansa, pumunta din sa Ilocos Norte, even yung mga tricycle drivers at taxi drivers po? Mag-iingat na lang. And nandyan naman yung mga kapulisan, nakikita naman nila. Dapat bago sila sumakay, pwede silang kumonsulta sa aming mga tauhan dyan na nandyan sa Lawag International Airport para ma-guide sila. And then kasi pag in-assist ng polis yan, siyempre mag-aalangan naman yung mga driver na lukuhin pa sila. And then kung may ganun nga mangyari, hindi maiwasan, huwag nilang kalimutang magreklamo o kaya mag-report sa amin or sa local. Halimbawang nakalabas na sila ng airport, sa local sila magre-report na kinontrata sila kasi kung kontratahin mo nga yung pasahero, bawal na yun eh. Doon pa lang may violation na sila eh. Sir, sa kabila